Kanibang atong information diri sa SB. Murag valuable. Importante yun na kayo. Kani bitong magawas ang information. Makuos na, ma-mislead ako ba? Pwede ba na nato pwede ba na nato control na ato sa una ba? Within ano sa na dili pa yung approve, dili pa corrected, or dili pa final nga within sa atong dili sa space. Dili sa nato kay misleading man ko ng ubang information sa mga post na worldwide na ang mga credits na misleading dili pa mao ba? Pwede nato na siya mahon diri sa kay ibaw na kag mga tao diri sa kabututan ng mga marites, ang istorya lahi na, whereas ang tinuod dili di mao. Kung suggest lang ko ba nga unsa ka importante ang mga information na diri sa source ato sa i-hold para dili magawas na misleading, miskuana sa mga tao. And then naka-recall ko last time katong itaw dihay mga ibutang diri nga anti-graft corruption sa to nga gi-disregard man to no. Mura mostly nato disregard. Ang ako pangutana is para asa to on what purpose? Unsay purpose nga naa to diri Mr. Chair? Nganong ibutang to unsay purpose? Unsay amo to lagi? Unsay purpose nga naa to diri? Thank you. Atong nag-precision na dito. Atong nag-precision na. Honorable dito ko. Itong na ay butang na rin ako ang pagkaibaw just for information for the body. Information na magunto. For that sections, for the constitution. Para to, for information only. Na ay pinigay na increase. Pero kapag mo about sa RA 994? More for information lang. For information na to po. That sections, RA. Atong before ka nagsulod. Ano ko problema to? Ako laging maabot ko pwede 20 years na information na to. Wala ko discussion sa body. Awala kay pero ang ako pangutana is unsay purpose ato nga mga documents nga gibutang nato para sa to. At next ko sa release na ito by Honorable Castolo. Inform us. Wala kay ang pangutana to kinsa to. Kasi on order to. Ako. Do we allow that? Ang ako lang ang purpose. Pwede mo istorya ko. Information na ako nag-focus information na pero dili to ako di ka So anybody can give na information ng pangbutang mo dili. Mr. Chair, gusto ko nila sakit sa magbutang na dili. Pwede na. So, ang ako kay transparency mo, may office ay ano ko, offline mo atin sa session, patay di ba, siguro at least, natay mga sikrito ng mga agenda, o huwag mga ilitin, pwede pa sundan. So, anytime siguro, patay na taon na yung ating position. Kay prior na to, diba, nag-isipot atong reversion, technical malversation ta, or disiguro na itong kanang graft and corruption. Dili ta matitigal pero mga graft and corruption. After ato nga sesyon, nakabuta nga itong graft and corruption ito nga information, kailangan ko imapriso, wala kaya akong bukatanan. Mura mag-follow ko sa katong previous nga pruga nga, di, katong kang attorney, isa to? Paramedic. So, nga, dili mo kuha mo sa atong graft and corruption nga pag kumalag doon, diha to nga information. So, ang ato lang po na information, dati, diyan ngayon sa PPP, gani ano tayo sa suggestion na section 31 sa local government code na dito nga hindi ka mo ato kay wala tayo municipal legal na ayo tag opinion ngadto sa legal sa legal office o to dito bini
honorable Castro dito, ito kami Carmentan, na mo yung mga data ng information, siguro kita open man taan ang mga putanga kayo kung bihata sila sa video, malitay. Kasi kita, mga honorable na din pagparte o balaon, hindi yun ako sa ako galing na, wala yung pagsaling o parte o balaon, hindi pa tama ang plano. Mauwa, ang ato, local government ko, naghatag man ito guidelines sa Section 31 na municipal legal is not present in the municipality, pwede tawag na ito ang provincial legal office or makahit pag-second opinion, wala itong hihigit karon. Okay? Maunta na nga, ma-approve na ng tato, during the time of the third and final reading na ito, one of our municipal councilor, honorable Rilio Permutan, iya pa itong hindi ng people para atong yung mga bansay-bansay kung safe matagkanan. Kung pa siguro yung nakuha sa buong manigurado po dati. Kaya itong approve, sana na ito kung mga dili maayon ng mga balita o kumpiyansa na ta, hindi ko mga pangkima. So, as a presiding officer, o advice ko kung kinakaman safe pagkanan. Kaya matod sa mga taon na-approve ba na nato, kunya, hindi ka tuloy atong ang atong sitwasyon. 3 years na tayo mag-simple sa itong lukso, hindi ako pa niya ang So, makita ito dahil sa itong opinion na ugali pa na anay approve, mahita mo kung hindi ma-approve ma-approve na kita sa provincial level ang atong kuhan o sama para sigurado ta. Pero karon kay di ako na crisis no ang may pagkusin ng order mo mo niya kung approve karon mo niya to bansay-bansay nga gihatag ng freedom para kusa upod sa desisyon nato ani mo mo pangani sunod nga hindi si resolution ito ang ipasama. Pero pwede pong mabuti. Pero katong information ba, kaning information nga dili pa di final, dili pa ako. Pwede ka to sa goal dili nga dili pa na to pagawas i-post nga na katong na quick credit lagi nga pero kung as much as possible ba ato sa siguro not unless nga ma-approve na final na anak balag ipagawas na pwede ba tama kang ana nga sitwasyon Abigail kita. I understand na ang issue dito or concerning Consular Resaluna about the posting. Nana po na sa itong IRP. Ang ikatubaga na sa atong IRP, which is approved naman na about any documents to ma-public na putang na yun sa IRP, which is na-review po na sa DILG and available na po na. Now, about sa issue po siguro ba sa concerning Resaluna about kami siguro na any documents na mabutang sa table, ang iya siguro, pasabot siguro ba is, pwede ba 80 person mubutang without the authorized na mubutang sa atong lansa? Mo, so na iklaro lang po ka istorya ni Resaluna. Dikit ba ko nung mukhang nakuha yung iyang concern, di ba sa na di ba mostly ang staff, ang mga any information or sa kanya example this one, program is considered information man yung polisiya. So gikan ninyo, mga tanan ko, which is gikan sa ilang pabot, nga ilang di ba sa the question of Resaluna, kung hindi ba mga laing tao mumutang sa atong lanisa for that information, mao ang inyong pangutang. Sa atong internal rules na nakawala. Do we need to put in the internal rules, Mr. Chairman, na consider, marbag na ay respect, consider ba nga na respeto bitaw sa each na pagdinig opisina? Honorable Kung alam mo siguro to, Mr. That documents information, nagtabo na siguro to, kumikan nga related ba muna sa
issues nga nahitabo. Correct. Oo. That is related sa atong kuan ba topic. Yes. Para na ho, kasi itong problema o for awareness naman to, at least aho nang kuan nga if anybody nga kuan siguro naadoy may pagtugot pa. May pagtugot. Itong information, no problem. That is information for everybody. Kuhaan pa nga, ang ako ma-disseminate rin, di ka lang sa ato. O rin, kung bawal kayo sa ato. Nandito sa mga staff, dito Para guys. sa staff. Magi sa staff. Sumagi sa staff. Diyan lahat ng mga staff. Pero na I respect ito ang staff. Dahil respeto po guys ba? O manakuha na ko iyang punto ni Councilor Bersaluna. Ako na lang di klaro ba? Thank you, Ramon Luna sa mga sa district. Mr. Chen, awag katong sa buwan, posting sa katong dili pa din final, dili pa approve na information nga which is misleading. Kung sa may pwede na ito, himuha na ito. Asa mo kita? Naano ko yung para mag-post na sa mga ipakita ng post o sa mga Sige daw. Ipakita, Kaya sige. okay, wag mo kita. okay. Ano ko na sa TV? Ha? Dili mo pa sa TV? Kaya ito ko pa sa TV. Hindi ka. Kay para pa ko niya itong problema, then sa ang libaw ang sa problem, then ma-upload sa Ha? I send mo. Hindi dahil niya, pag gusto mo tanaw ko sa screen. Para lang po sa information sa libre, pwede kasi nga po lang makakita. Kung may problema, para na ho, as long as it is kuha, tinuro. Hindi na lang ito. Mapasa may. That's why I don't like to sit down there. Okay. Unsa? Mangunot ang panik. Kung kaya ako mulingkod, mangunot ang panik, tunod sa iyo. Wow! Lagi na yung sumama sa pag-usutan ko. Kasi paano, pwede na ito kasama mo. Credibility ko din nag-post din. Wow! Breaking news. Nga no? Ako may responsible na. Ito, explain ka ko. I don't know. Kung sa may concern mo din ni Councilor Bersaluna about that wala lukarin sa meeting, ha? Rabaya. Dili kay, kung ato dumakon, ano? Di kuan mo na. Yeah. Kung sa may nakamisleading, mo tanak ko, kung sa nakamisleading anak sa information. Diba, mura ba o, ang credit is usara ka tao. Kung saan kaya ang body na to, diba? Na which is ang tanak kong 5.4, mura dili pa doon ang okay. Naplano kayo, ang 1 million is ato lang i-go sa atong construction sa municipal college. And then 4.4 na, masulti na po ng mga tao. Kung saan ka po yung 5.4 million para swing close sa mga casual. Which is ang
ang tinood is mga JO and fuel pa na uban na pa ubang tanang nga na ba murag marites yung mga tao sa gusto na Hindi ka regarding sa imugi mo. How do you get that information? How do you get that information? Media, source of information. Information. Ang media doon na may source of information. Artist sa lagi ng source. Ayun na. We are protected to the book. Ako ko ka Visit ka sa para information. siya may pera Hindi na lang ka media buwa kay source. katawag mo how about the body? Balot. Say, consider Abigail, grabe ko yung away na ba? Sa may credit niya. Parang wala akong plan. Thank you. Buhat naman ko, Mr. Chair. Sir, alam mo ba yung mga inana ba na premature posting daw? Kunya, in the middle, makaarap ang confusion sa mga tao. Wa pa man ma-approve o wa pa man ma-enacted ang atong pamalao kung sa atong final reversal na or final alignment. So, nga na, ang ikakuha na sa ibang tunda, lang mo ma-post na niya, which is final na ba? Which is approved from the body. And magkakreate ng mga ingana, premature posting is maka-confusion sa tao. Lahat ng tao, kita po din sa SB, ma-confuse, ano man eh. So, naghang mga questions. Ano eh? Di base ko ka, kung ako'y nagpapuos na, what you are, may reason ko, May reason ko. So, For future na ba? dapat yung ikuha, okay sa lalit na, mo na si Sir Fred ba, ako si Sir Fred, yung pamukat ko rin yun. Okay, hindi na po, wala mo pa, ganito siguro. Ask ko, good morning. Matanong ko po, asa siya ang information na Sa gamitin, sa pag hindi natin ito, ikaw ba, kapaabot mo din mo, ako, si Kagawad Castulo, si Kagawad Pilio, si Kagawad basta lang. Wak na na ilang tubig. Oh, correct. Pero, Wako malingon nga una ko ito nga di ko anawa-awa. pero dito ko mo pagkat ko lang mo sa Kapitolyo, pulo na mong minit. Kung ako nagkaibaw, isang may connection eh, Sir Fred dito sa Kapitolyo, ikaw mo kaya ito. Yan ang mga abogado. Kagawad. May istorya dito. Mao gani nga ang botana Kung responsible na ang ito po Hindi ako taas. Yan sige ako sa Wala rin ni, Mr. For resolve resolution, para ma-resolve yung direct na iba. That was posted by Sir Fred Amora. Ano ma-resolve? By this time, naama si Sir Fred, at magpapagulong na ako. Bitaw, in fairness, Ano magpapagulong si Sir Fred? Sige. Sakta ka. May ako hawid be. Ikaw. Na ako hawid sige go. Explain.